So, nahatid naman kita dito, madam. Unyot, huwag ka nang umuwi. Dali. Dali ka dito. Madam, Baka pwede hilot-hilotin mo naman ako. sa mga panahon nga lonely kayo ko, may nakapagsumbong sa ko, Papa J. Boy, na nga magsali ko na ko og sumba. Sa pagsali na ko og sumba, Papa J. Boy, Nonoy, di rin naman nagsugod ang akong problema. Kung ano ang klaseng nga problema, Papa J. Boy, Nonoy, ang mga natabo. And sometimes when we touch, the honesty is too much, and I have to close my eyes. Honey, In high, Mani! Nagboto ni Mani sa sarap break down and cry. I wanna hold you. till the fear in me subsides. Aman ang ganahan ako makita nga malipayon si Dudong. Basi og Nagkagwan siya. nakabugsay na siguro. Bugsay sa kwan. Oy! Malipayon. Malipayon si kwan. Oh, Malipayon ng ang kanon. Ay, nako. Ako pa ni mo, Brad. Sali-sali kag mga kuwan ba? Mga sumba-sumba. Tama rin mong buhaton, Brad. Malingaw kay. Kamu abi na, Brad. Hindi ba pagdibdibon na? Kung ano man ang imong nga ginibat niya, dapat ba'y mag-join ikaw sa mga kuan ba? Mga grupo-grupo nga magkalingaw Brad, kanimo. tama na. May pakilala ko sa imo. Ah. Itago na lang to sa pangalan nga Loisa. Nan! Ano siya? Kuwan siya? Leader ni sa mga sumba. Correct. Leader ni sa mga sumba. Ang gusto ni mo, wala problema, ipakilala ta ka. O kung saan ka pwede, of course, ipakilala ta ka kay Madam Loisa. Salamat kayo mga brada. Salamat kayo kay... Mayo kay ara mo ba? Sus, kung wala na siguro mo, Brad. Sus, brother. Alangan sila pa magbuligan na. Abi ko na kita-kita man lang. Tama Diba? gina mga Brad. Tama gina Oo. So, pakilala ta ka boss ka daw, ha? Aron na magkakilala mo ni Master of Zumba, Madam Loisa. Si Madam Luisa, pare. Manami na sa magtudlo, pare. Tama. Kita mo one time, pare, nagka-join kami dara ni pare imong nagka-join kami dara. Dapat nagka-join, kagang ginamo na nga libyo, pare. Kag Maayo maayo din, ginang among maayo. nga panglawas. Nag-aayo na ang among silingan. Di ba, pare? Mo po, Brad. Mo, salamat kayo, Brad. Di magpapabala ka kay pakilala ka namon, buwas. Boss ka lang, Brad. Ipakilala ka na mo kay Madam Loisa. Kasi hindi ka magkabala ka kay hindi ka man dito mahuya kag hindi ka man out of place kay ara man dito si Jonas Camco. Oh. Was. To the left. To the right. Okay. Woo! Grabe. Okay, thank you sa mga nag-join. Thank you. Salamat Salamat. Balik ka mo buwasa, kaya ma-update lang ako sa aton nga GC kung ano oras kita mag-aumpisa buwasa. Salamat. Salamat kay Salamat, Master. Salamat, Master. Ay, doon na bang anang lawas ko ba? Ay, unyot! Madam, Come to mama. maayo, Madam, kay... Uy, kamusta? First time mo, ha? First time mo, pero nakita ko sa imong pagiwang-giwang do. Maayo ang imong maayo ang mga stepping mo, eh. Tuod ka, Madam. Oo. Salamat kayo, Madam. Salamat Kag kayo. nakita ko sa imo onion, may potential ka. Sigurado ka, Madam? Yes! You have a potential when you
when you proceed your Zumba, di ba? Hindi, ma-proceed ko, madam. Oo, Kaya diri na ako nakachance nakita. nga mag-dance Zumba instructor. Salamat, madam. Diri ko nakita ang akong happiness, madam. Ote, di ba? Per session mo pa lang ni, pero ang kalipay mo ang nabatyagan mo, grabe. Madam. Dili, Grabe, pero ang imong kamot, madam. Dali lang. pasensya ka na unyot kay dapat abi pisil-pisilon ko ang mga muscle mo. Mga kaugatan mo. Grabe, ang lawas mo, no? Naga-gym ka? Wala, madam. Pero Ay. salamat sa pag-appreciate. Oo. Pala. Salamat, madam. Medyo mamasyal ka eh. Matigas yung katawan mo. Tingnan mo, pati mukha mo, may muscle. No? Salamat, madam. Salamat, madam. If you don't mind, Onyot, are yes, you ma'am. single? Single ko, madam. Oh, that's good. pwede- That's good dahil mas makapokus ka pa sa iyong pagsusumba dito. Huwag kang mag-aalala kung wala kang pamasahe. At kung wala kang pera allowance na just talk to me. Just beep my cellphone and I will you know naman Madam. hindi mo mapapakaila unyot na ako NBSB ako Ano po ibig sabihin, ma'am? NBSB, ma'am? no boyfriend since birth. Bungot sa iring. Alam mo naman sa panahon ngayon unyot kahit hindi naman basihan sa pagmamahal yung edad, di ba? Tama, madam, tama. Kung akalain mo nga si Mami di nagka-boyfriend pa. Look, si Capredi. Si Bossing. Di ba? Malay mo tayo. Joke ko lang yan, unyot. Sige, madam. Salamat, madam. Unyot, baka hindi ka naman busy at wala ka namang puntahan. Baka pwede sumahan mo naman ako. Samahan ko kayo, madam? Oo, Sigurado ka? samahan mo ako mag-jingle. Kung pwede lang sa iyo. Anong jingle, madam? Kidding aside ba, ibig kong sabihin, samahan mo ako nga magkain tayo ngayon. Sige, madam. Oo, di ba single ka naman? Opo, single ako. Tala na. Oo. Sige, madam. Huwag kang mag-alala, may motorsiklo ako eh. Sana motorsiklo. Ay, alam mo, motorsiklo. Sige, madam. Sige. Sige. Samahan kita. Sige. Sige. Akala ko ba, madam, samahan lang kitang kumain, pero bakit nasa hotel tayo? Medyo ka. Ngayon lang ako nakabatyag ng pagod. Talaga ba? Oo. Sige, madam. Bakit hindi mo na lang, dito ka na lang magpahinga? Oo. By the way, this is my condo. Kundo ni mo ni madam? Oo. Sa akin to kasi pinamana pa ito na gagawin eh. Wala, ma'am. Di mo akalain na apo ni Nario Mabini. Sige, madam. So, nahatid naman kita dito, madam. Unyot. Huwag ka nang umuwi. Dali ka dito. Madam. Baka pwede hilot-hilotin mo naman ako. Hilutin. Oo. Pero madam, ang imong dila, madam. Sige na ba? Ang taas pala ng dila mo, Ang madam. taas ang dila ko eh. Hindi halatang uhaw na uhaw. Di ba sinabi mo sa akin na paborito mo yung lengua? Madam, di halata, madam. Ang hapon ng dila mo. Onyot. Madam. Ganito talaga dito sa akin. Pag mga bagong member ka. Oo. Di ba? Ano ibig sabihin nito, madam? Ikaw, type na type kita, gwapo na macho pa. Dito ka muna sa akin. Parang yung kaibigan ko, madam. Oo, parang yung kaibigan mo. Oo. Sige na, turuan kita magtsumba. Oo. Madam, huwag ganito, madam.
kita. And I have to close my Unyot, Madam! dapat walang may makakaalam nito. Dahil kung may makaalam, tutumbahin kita. Madam! Nakaturbo. Ang iyang makina. Grabe ha, Papa J-Boy Nunoy. Abi na kung maluya siya. Ako man inuunan na luya, Papa J-Boy Nunoy. Agoy nun. Gambal ko sa ako mga barkada ang natabo. Pero ang hambas ako mga barkada, Papa J-Boy Nunoy, normal lang kuno to. O dapat daw, padayunon na lang na ako ang pagkipagrelasyon kay Madam. Tama ba nga desisyon, Papa J-Boy Nunoy? Di ba ni lain lang tawon, Papa J-Boy Nunoy, nga kung mag-updan na mi? Basi kung mahulog ko, machismis ko, Papa J-Boy Nunoy. Oportunidad na ba ni Papa J-Boy Nunoy para maabot ko ang aking mga pangarap sa buhay? Nagahay ko, advice. Ang inyong letter sender,